Bantaye! Una, yung distilled water. Ayan yung kit na pwede mong bilhin din sa akin. Just contact the following numbers. Bantaye! Okay, so ito yung mga ingredients. Okay, so una nating ibubuhos ang surfactant. Sige na, Lux. Okay na yun. Next nating ilalagay ang high foam agent, yung pampabula. Ayan. Pakilagay na, Lux. Habang hinahalo. Okay, huwag titigilang ihalo, ha. Ito. Ibuhos lahat. Ayun. Okay, tapos yung tatlong ito, yung susunod nating ilalagay sa mixture, yung ISO P40, anti-grease, at saka yung anti-back, okay? Sama-sama silang ilalagay. Oh my God, no. Susunod natin ilalagay ang colorant natin at saka ang scent, which is bubble gum ngayon. Okay? Bantaye! Ang susunod ay ang thickener, okay? So, hindi siya ibubuhos ng isang buhos lang. Dapat unti-unti lang siya, mga kabantaye, para hindi kayong mahirapan at ma-sure natin na natutunaw lahat ng thickener, okay? Okay mga kabantayin, naabutan kami ng ulan sa labas kaya lipat lugar muna kami, okay? Dito muna kami sa loob ng bahay. So, ganun pa rin, habang unti-unting nilalagay yung thickener, dapat hindi tumitigil yung paghahalo, okay? Para hindi siya mabubuo na parang gulaman. Bantaye. Okay, so yung panghuli is yung laterate, okay? Ibubuhos na ito ng buo. Pero pwede rin unahin ito bago yung thickener. Pwede rin yun, okay? So, sige na. Okay, sa mga kabantaye, ito na siya. Nagiging malapot na siya unti-unti. Okay, ayan, bumubula na rin siya, no? Yun, bulang-bula. Parang ice cream. Parang bubble gum. Parang bubble gum. Okay, pantaye. Okay, sa mga kabantaye, pag nahalo na siya ng mabuti, hahayaan na muna natin siya ng 6 to 8 hours. Okay, para mawala yung bula, para mag-settle yung mga mixture. So, ibig sabihin, bukas na natin ito malalagay sa bote. Okay? Bantaye. Bantaye!